Magandang araw po sa inyong lahat. Ito, sakyahan po natin ang paghuli ni Kauragon George sa dalawang alimango. Ayan, pinagsabay niya po yan. Oh, sinong itatapat nyo dito? Ang mga magagaling humagsisid. Aba, yung magagaling manghuli ng alimango. Sa palagay ko, ito talaga ang pinakamalupit. Si Kauragon George, ayan o, tingnan nyo, alimango nakalubog sa putek. Yan po ay dalawa, magkapatong mag-asawa. Ayan, pinagsabay niya hong hulihin. Nako po, napakahirap ho niyan dahil ang alimango ay napakalakas ho niyan. Alam ho yan ng mga manghuli ng alimango. Ayan, lalo't nandito pa sa ilalim ng ilog, malalim ho yan. O, sinisid pa. Tapos dadakmain mo ng dalawa sabay. Nako, napakahirap ho niyan. Pagka ikaw hindi uragon, ay makakagat ka ho niyan sa daliri. Burido mo pala. Dalawa pala. Nahirapan si Kauragon George doon. Buti na isang panyagad sa bangka yung isa oh. Dalawa. Dalawa pala. Ito naman si Kauragon ni Erickson oh, nakahuli rin ng lapu-lapu. Kauragon hindi ko na video ng ayos. Na pinapos ako ng hinangus. Ng hininga. Dalawa. Hindi ang huli niya. Pinapunan namin ang tila kasi aakyat dyan. Ano yan magkahukuban siya? Huli na, nakuha na. Kaya nga last ako sabi ko, anong daw hali-hali mo ko ni Para tulak ko mga sikaw ko. Hindi ko dik para tulak sikaw. Bubugba ka niyo. dalawa ni sabi ko, hali ko yung sitaw. Sabi ko, ano daw tahan na haloy? Sabi ko, mo yan harap ko. Na ano na lamang ako sinangus ko. Pinapos na ako ng hininga, hindi niya pa nakukuha, dalawa pala kasi. Dalawa pala yung magkapatong pala tong dalawang alimango. Asawa magkasama kaya nahirapan si Kauragon dito magdakma pero nahuli niya din yung dalawa. Grabe, delikado ano yun panghuli kasi dalawang hawakan mong alimango. Naku, napakalakas ito pag hindi ka talaga sanay ay hindi ka makukuha. Ayun ay dapat nyo ng isa.